nasasakop ay hindi mananatili dito ay hindi maliligtas. Para sa kanyang nasasakop ay kailangan ang kanilang pananatili hanggang sa katapusan, sapagkat kung hindi ay mas matindi ang paghukom na gagawin sa Diyos kanila sa dahilang sila ay nakatanggap ng mas maraming biyaya. Di ba kanina kinote ko Matthew 10:14-15? Those people who do not accept the authority of the church founded by Christ, mas masahol pa ang mangyayari sa kanila kaysa Sodom at sa Gomorrah. So imagine that, in Galatians 1:6-9, we will be condemned, anathematized by God Himself if we do not accept the gospel of Christ which is taught by the church. Tapos sa 2 Thessalonica 2:10-12, ganitong sinasabi ni Apostle sa Pablo, because we claim that if you do not continue, kung hindi ka patuloy o mananatili sa pagiging sakop ng Iglesia Katolika hanggang sa katapusan, you will not continue with the church. And you know the truth that the church which is founded by Christ is no other than the Catholic Church. Then you are possibly to be damned if you cannot turn back again. Buti lang kung maghihingalo ka na, you can still ask forgiveness to God, call a priest, and then go back to the Catholic Church. You can still be saved. But those who die without repentance, knowing that the church is true, tapos patuloy pa rin hanggang sa huling sandali ng kanilang buhay, nahiwalay sa simbahang Katoliko, they cannot be saved. 2 Thessalonians 2:10-12. Babasahin ko dito sa King James Tagalog Version. At may bungdaya ng kalikuan sa mapapahamak, sapagkat hindi nila tinanggap ang pag-ibig sa katotohanan upang sila'y mga ligtas. 1 Timothy 3:15, the church is the pillar and the bulwark of truth. Ang iglesia ang isang bahay ng Diyos, ang haligi at suhay ng katotohanan. Kung itakwil mong iglesia na haligi ng katotohanan, meaning you do not love truth. Sabi ni San Pablo, Thessalonica 2:10, binasa ko, hindi sila mga ligtas. At dahil dito'y pinadala sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian. Those who know that the church is true and then go out of the church, continuing in their unrepentant heart, continuing in other religions, although they know na Catholic Church is true, pero dahil sa mga material things, for example, out of love of a woman or a man, Iglesia ni Cristo yung boyfriend mo, alam mo, Katolik ko may ang tinatag ni Cristo, iniwan mo dahil doon sa pagiging you will be wedded to that man, then you will be going to hell. Siguro yung asawa mo, dahil hindi niya alam ang simbang Katoliko, he can be saved. But you, if you know that the church is true at hiniwalayan mo, sabi dito, ang Diyos ang nasabi, you cannot be saved. Upang magsipaniwala sila sa kasinungalingan, sa 12, upang mga hatulan nilang lahat na hindi magsisampalataya sa katotohanan, kundi nangalugod sa kalikuan. Ibig sabihin, hindi mo mahal ang katotohanan, nalugod ka sa kamalingan, sa kalikuan. So he who loves error loves death. Now, may tanong. Is it enough o sapat na ba na ang isang samahan o ang isang iglesia na nag-aangkin na silang tunay nagdadala sa pangalan ni Kristo mismo? Di ba marami? Church of Christ, Church of God in Jesus Christ, Kingdom of Jesus Christ. Ang pangkat-pangkati nila at ang kanilang mga grupo ng pananampalataya, they bear the name of Christ. Is it enough? According to Jesus, it is never enough. And it is even what He warned us in the days to come. Matthew 7:21-23. Our Lord says directly, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Maraming magsasabi sa akin sa araw na iyon, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagsisipanghula kami sa iyong pangalan? At sa pangalan mo'y nanagpalayas kami ng mga demonyo? At sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? At kung magkagayoy, ipahayag ko sa kanila, sabi ni Kristo. Ang magpapahayag dito si Kristo, anong sasabihin ni Kristo sa kanila? Namangkin na tumatawag sila ng Panginoon si Kristo. Magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasalan. They believe in Christ, they call upon the name of the Lord, and then they do miracles, they do good works, but they are against Christ. Because why, sabi ni Kristo, tumatawag kayo sa aking pangalan, pero hindi niyo sinusunod ang aking kalooban. Bakit? Nagtatagnan siya ng isang samahan ang Iglesia Katolika. You should be with the group that he built, the church that he built. Tapos hindi ka nagpasakop. Alam mo na nagtatagnan siya ng simbahang Katoliko 2,000 years ago, tapos hindi ka nagpasakop. Ibig sabihin, you lose that salvation because
Salvation can only be had in the church. By the way, I acknowledge the presence of Brad Manny, but hindi na masyado mano yung mata ko. I miss Brad Manny Potasio kasi from Bacoor. Di ba si Manny is, dati is in Evangelista, Makati, but he transferred to Bacoor, Cavite. Doon na siya nagre-recite, yung taga-Bacoor dito. Doon na si Brad Manny Potasio nagre-recite, Bacoor, Cavite, or he just served the parish. Oh, Imus Cavite, si Brad Manny. Doon ang residence niya ngayon, presently. So, hindi na doon si Evangelista. Because, noon, mga 7 years ago, he was my good friend and he was one of my sponsor. He was a very good friend of mine. I thought he was coming here. Sige lang, I will contact him. Give me the number, ha? Yung may number kay ni Manny, kaya I need to see him also. Tapos dito sa Mateo 24, 4 hanggang 6, in the end times, ito ang mangyayari. Mula pa ng panahon ng mga apostol at hanggang ngayon, 2,000 years already, marami na ang nagdadala sa pangalan ni Kristo bilang katuparan sa hula nito na maraming mga false prophets bearing His name. So it is not enough to bring the name of Christ. Halimbawa ko, Brad Alvin, alam ko na magbasa ng Biblia, I can interpret this on my own, with my own private interpretation. Tapos, I'll just quote Church of Jesus Christ in Cebu. Would that mean that I am already true? Because I bear the name of Christ? No! Matthew 24 verses 4 to 6. At sumagot si Jesus kanila, mag-iingat kayo na huwag kayong maligaw ni numan, sapagkat maraming siparito sa aking pangalan na magsasabi akong Kristo at ililigaw ang marami. O natupad ba? Maraming naligaw. Kaya sa pagdadala ng pangalan ni Kristo, pero hindi naman pala totoo. False Christ and false Messiah. Oh, then dito sa verse 11, at magsipagbangon ng maraming bulang propeta at kanilang ililigaw ang marami. O di ba marami? 44,000 religious denominations and they're still continuing to get members out of the Catholic Church. So we have to prevent this phenomenon to happen. Dapat pigilan natin. And how do we do this apostolate? First, alam ko, lahat tayo may kamag-anak tayo na hindi Katoliko. Somewhere or another, you have a cousin who is a born again, maybe an uncle who is a Seventh Adventist, a Jehovah's Witness na neighbor, or somebody near to a relative na ADD or INC. We must do our apostolate first to them. Doon tayo mag-practice kung alam na natin yan. We know how to defend the holy images, mga banal na larawan. Doon natin i-practice yung nalalaman natin to dialogue with them in a very heartily manner. By the way, if you notice me in Facebook, medyo mayabang ang dating ko. Tapos medyo nagmumura din ako. Parang galit. Kasi ang prinsipyo ko, in Facebook, you do not see your opponent. And you can say anything. You can do anything in Facebook. Pero, for a fact, I'll tell you, these people, personally, when I met them, they know me, and we are friends even the Seventh Adventist Church. And if you listen to my debate, very friendly debate, walang murahan sa debate namin sa radio, and we have the tape record. Noel Lacasa, I asked him to bring the tape records, yung sa videotape namin sa Seventh Adventist Church. Nilusob ko yung sa Arcilia nila doon Santa Mesa, sa kanilang paaralan sa Seventh Adventist Church, nagdebate kami two topics. I will prove that the Pope is the true sugo ng Diyos ang Santo Papa bilang kasunod ni San Pedro Apostol ayon sa Biblia at referensya. Tapos sa second topic, they will prove that Ellen Goldwait is a true prophet, prophetess of God according to Bible and references. Maganda yun, palitan kami. Tapos may cross-examination, Oxford Oregon debate. I would give you the right to transfer it to CD. Or maybe I will take it and burn it into CD and then send Jeff a copy. Kayo nang bahala mag-distribute. And maybe, Jeff, it would be a... huwag na lang i-post sa Facebook, I ask you. No? Sa inyo na lang muna and then maybe the cost, you also buy it para naman you have donation for our organization. Ang pa-burn, how much? 50 or 30? And then the CD is 50 or 30, yung quality CD. And then you sell it for 100 among yourselves. So that meron namang gain a little pesos for our organization, no? Huwag mo lang ipagkalat doon na ano sa mga, huwag mo ipagbayabang, magkahalapin ako doon. Copyright law. Ha? Copyright law. I give you the right, kahit sa akin yon copyright, pero I give you the right because you're already my brothers and sisters sa Catholic Faith Defenders. Tapos sabi dito sa 2 Corinto 11:13, sila ay mga manggagawang bulaan, hindi tunay. Bakit? Nagpapanggap lang na tunay na apostol.
Sapagkat magayong tao ang mga bulang apostol, mga magdarayang manggagawa, na nangagpakunwaring mga apostol ni Kristo, at hindi katakataka. Oh, we know this verse. Sapagkat si Satanas man ay nagpakukunwaring ang hilang kaliwanagan. True. We cannot really, when they preach in the TV program and radio, magharang damit, malumanay magsalita, puro Bible verse, mga sitas ng Biblia, iba-ibang version, ang galing talaga. Actually, maraming naloko dahil dyan kay colorful. Yung kay Kibuloy, ang background, mga nature, flowers. Tapos sabihin ba ni Kibuloy, this is Eden restored. Oh, ang bagong langit at bagong lupa, ang bagong Jerusalem. So many Alwari Christians, Catholics, will believe. And then when you join them, you are supported financially. You see? So this is the way that they show their righteousness, but this is hypocrisy. Actually, sa 15, hindi malaking bagay nga ng kanyang mga ministro naman ay mapagkunwari na waring ministro ng katwiran ng kanilang wakas ay masasangayon sa kanilang mga gawa. Kalawang Korinto 11:13-15. So napakalinaw. Si St. John din also reminds us about that the Antichrist is coming. Even in his times, Antichrist has already arisen. 1 John 2:18-19, another verse that we know and we use against our enemies of the faith. Sabi dito sa banal na kasulatan, narinig na darating ang Antikristo. Kahit ngayon ay lumitaw ang marami ng Antikristo. Marami nga, hindi lang isa. How many religious denominations? Even those religions which are non-Christians. Sad to say, even Islam. These are false Christ because they teach that Christ is not God. It's only man and a prophet of God. Kaya nga nalalaman natin na ito lang huling oras. Sila'y nagsisilabas sa atin, ngunit sila'y hindi sa atin. Kaya nga ito ang punto ko, hindi nga sila sa atin talaga. Bakit lumabas sila? Hindi sila sa atin. Bakit? Ngunit nangagsilabas sila upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin. So that's why they go out of us, because it only shows that they do not belong to us, to the family of God. Kasi nga, yung dalawang panig, people will go to the side of Satan in this battle, in this war. And then, some will continue with Christ even though how much persecution, how much hardship. By the way, siguro nagtaka kayo si Dong Peter, bakit Brother Alvin na ang tawag sa'yo general, hindi ka naman military officer, Catholic Defenders ka lang. Kasi itong nangyari, I will not tell you who the bishop is. When I was challenged by the Seventh-day Adventist Church 7 years ago, when I do apostolate in one of the province in the south, secret lang kasi ito, I will just tell you what happened. I asked the bishop of that province, of that diocese, to bless me for that debate. I hear confession with the bishop, and then I take communion with his when he celebrated mass, and then ask his blessing. Sabi ko, bishop, I'll go to a debate, radio debate, and then the Seventh-day Adventist Church are telling in the radio na i-video pa nga nila Dr. Medina, mga Seventh-day Adventist debaters ng Manila. Kasi iyan na daw sa RPN9, ang ganda-ganda. Wow! RPN9! Di mapatuloy na yun sa buong Pilipinas na mali sila, tama tayo. It is an opportunity. By the way, like me, even though you just started to learn apologetics, basta may opportunity, makaya mo yung kalaban mo, huwag kang umayaw. That is the way of practicing. Huwag mong sabihin, you will just say, wala diyan mga tagaluneta, mga palingkero yan, yung mga nandyan sa palengke, hindi ko yan, kung mag-ano lang ng debate sa akin, hindi ko ka-level yan. If you know the topic, banal na larawan, you know it, then go to that place. Then careful with your words, then share with him, debate with him, kasi get a moderator, and then tama yung oras nyo, timekeeper, each of you, and then hindi naman sa bayan yun. So you debate, you practice, because it's the way that we practice. I could not be a debater if I do not do that. Sa Cebuano, we call it tigbakay. In Acts chapter 19, St. Paul is debating in the plaza. Every day. For how many years? 2 years. Tingnan nyo. So, if you want to defend our faith, in public fora, sabi ng 222 sa PCP 2, no? Sa Article 222, we have to take this challenge.
Hindi kailangan na, ayaw ko sa'yo dahil gusto ko ministro, pastor, para lang hindi matuloy yung debate, kayabangan na lang. Ganun ang ginagawa ng mga hindi Katoliko. Brother Alvin, hindi ka naman pare, ayaw ko sa'yo. That is just an excuse, a very lame excuse. Ang ibig ko lang sabihin, ayaw mo kong makausap dahil ayaw mong mapahiya sa publiko. Bakit kung makausap kita tayo ng dalawa, bakit papayag ka? O, kung walang tao. Diba? Actually, on Facebook, I have also challenged, and they also challenged me on a debate. But, sad to say, nothing happens. Because they will just promise you, okay, I'll tell our debaters, I'll give you their number. And then later on, I will keep on following it up, and no reply. Busy kami, Brad. Nandito kami sa Davao. What? You're in the radio in Mandaluyong, tapos ngayon nag-ano kayo sa Davao? Wala pa sa balista doon na pastor sa Davao, ba't napunta kayo doon? Meron ba kayong CFD? Tulad namin. So, palusot lang pala. Sabi ko, you just make an excuse because you don't want to debate with me. Kaya yung kay Johnson Amica, sabi ko, Brad, pupunta ko ng Manila, can I visit your radio? Tingnan mo, ang usapan namin, by this time, Sunday, although I cannot go to the radio program kasi may ano nga tayo dito, seminar. I tell him nga, he will text me before 5 o'clock anytime today. Kung anong resulta, kung papayag pa sila nga, next Sunday, I will go to them. Anong oras na ngayon, wala pang text? That's why, napansin nyo, I always see my cellphone. Walang reply, and I follow it up. Brad, pwede ba next Sunday kasi nandito ako? Walang reply. Ibig sabihin, they are not interested. Diba Jeff, if you're interested to answer me when we text each other, you will reply. Either it's a challenge or it's just a simple text. Diba, Dung Peter? It means they are not interested. Why? Because they are afraid. Kaya huwag na lang natin tintilitin kaya maawa naman text ka nila. Diba? Kakaawa naman. Jude 1.18, the last, the seven Catholic letters, Jude 1.18 to 19. Kung paano sinabi sa inyo magkakaroon ng mga manunuya sa huling panahon, palagi talagang mga huling panahon. Imagine for 2,000 years, and then, let's just go back later, 1,500 years, ang tagal na lumabas si Martin Luther, 1500s. Meaning, if we were living there mga around 10th century, the only threat we have is Islam and the split of the Greek Orthodox Church. Although, di man masyado malaki ang hidwa natin sa Greek Orthodox, kaya we respect the liturgy. And we also respect their bishops as validly ordained, their patriarchs. Pero, ang Islam din, it's about war, na physical war, because of territory, political, and wealth, and material things. But not really just religion. Our very big risk is when Martin Luther rose up against the Catholic Church. Kung saan man itong galing itong maputi sa tayong dami-dami, Bible alone, galing ito kay Martin Luther. So Martin Luther actually took this the big blame on him because of all these 44,000 denominations now claiming to be Christians and telling us Catholics were the true. Jude 1.19, ano sila? Ang mga ito ang sigawa ng paghihiwalay. Ayan, di ba? Every religious denomination separates from the Catholic Church, and then when their pastor is discontented with their head pastor, separates again to build another church. Look at the born again. May Grace Gospel Church, may Maranatha Christian Church, may Living Word, all claiming born again, but they are different, actual different groups, and try to invite their members to go to another group. The pastor would be mad with you. Hey, membro namin naman, hindi kaya pumunta ng Maranatha. Pastor, pareho lang naman ng paninindigan natin, born again tayo. Hindi pwede kasi ang tithes. Magkukunan. Di ba? Sino bang, sana magkukuliktahan mo ang ikapo kung ang yung sampung membro mo nakakunti, maubos lahat, isa na lang maiiwan. Di ba? Kaya ganyan sila. Because of money reasons and monetary reasons, economic reasons, ang mga ito ang sigawan ng paghihiwalay. Ano pa? Sila malalayaw na walang taglay na espiritu. May GM yung isang malaking simbahan sa Cebu. And then after the GM, yung whole na mga red light district doon, Pacquiao. O ayan. They go to that places. Ibig sabihin, pakulwari lang yan na they're holy. Pero malalayaw pa rin sila. They still love in themselves illicit sex. Sabi niyan sa Bible, malalayaw itong mga false prophets. And we cannot say that this is not true. We cannot say, oh, Apostle Jude, you are wrong. Sila, mali lang ang pananampalataya, pero hindi naman malalayaw.
Hindi, malalayaw yan, secretly lang, hindi lang nagpapakita. Hindi mo naman makita kasi konti lang sila. Diba? Kung nagtatago, sinusunodan mo ba yung pastor araw-araw? Diba? Hindi naman natin sinusunod, malay natin. Nag-pedophile din yan. So we cannot pray. But the Bible already tells us na basta humiwalay sa pananampalataya, malalayaw yan. Kaya kung babae ka na humiwalay sa Katoliko, malalayaw ka rin. Kaya kayong mababae, huwag kayong humiwalay. Kasi the Bible tells us so. Kaya matakot tayo sa sabi ng Diyos. Oh, Jude chapter 1 verse 18 to 19. Then, tanong, second question. Paano natin makikilala ang tunay na iglesia? Sagot. Sa lumang tipan, hinula na ni Propeta Daniel, one of the four major prophets, na God himself will build a kingdom and this kingdom that God will build will never end, will not be destroyed by any kingdom, but on the other hand, it will be the one to destroy the other kingdom and crush this into pieces. Yung Genesis 3:15 comes in, Romans 16:20, Hebrews 2:14, 1 John 3:8, diba? Dudurugin ni Kristo at sa kanyang iglesia, sa kanyang katawan ang ulo ng kalaban natin. Daniel 2:44, the prophecy says, at sa makarawan ng mga haring yaon, ay maglalagay ang Diyos sa langit ng isang kaharian. Ano itong kaharian na ito na itatatag at ilalagay ng Diyos? Hindi magigiba kailanman. Ah, walang iba talaga to. When in history did the Catholic Church cease to exist? The apostasy doctrine is against this prophecy of Daniel. Sabihin mo, ministro, sabi ni Daniel, ang kaharian niya dito sa lupa, magtatatag siya dito sa lupa, hindi sa langit, hindi sa ibang lugar kung saan man, dito mismo sa lupa, sa panahon na ito, na magtatag ang Diyos ng isang kaharian, hindi magigiba. Tapos yung apostasy doctrine mo, di ba ang ibig kahulugan nun is magigiba? Sino ang nagsasabi ng totoo? Si Propeta Daniel na hindi magigiba? Ikaw na pastor o ministro, sabi mo nagigiba? It cannot be both, be true. Because it's either or. Destroyed and cannot be destroyed, cannot be harmonized together. It cannot, it don't need any explanation, it only need a little logic. Ano pang sabi? Huwag kapangyarihan man niya iiwan sa ibang bayan. Even the power cannot be. Yun nga sabi ko kanina, hindi manakaw kahit yung salita ng Diyos. Wala silang mananakaw sa atin. Alam mo, ang Simbahang Katoliko, anong ginagawa? Although the church authorities knows that these Protestants translating the Bible are stealing the words of God from us, the Bible. What they did when the Protestants accuse us of persecuting them because of the Bible, actually they are wrong translations. And the Catholic Church, dahil tayo ang may ari ng Biblia, we have the right to get it. Then wrong translations, we did not use their wrong translations, we burn it. Diba? Kasi atin yan, tapos binali nila pag-translate, susunugin natin, bawiin natin kasi atin yan. And later, hindi na yan nagawa kasi it would be going into a war. Kanang, ano na ba? Yung material war na. Magpapataya na Protestante at Katoliko. Kaya lalaban man sila sa simbahang Katoliko and they will use armies. So, it does not happen anymore. The Catholic Church tolerates them. Kaya translate nila lang translate. How many Protestant translations presently? Ang dami. Sa Katoliko, konti lang translation natin. We cannot just translate. Basta gusto natin, I know how to read Greek, I know how to read Hebrew, I know how to read Latin, I have these manuscripts, Greek, Latin, and Hebrew. I will translate by my own. Bishop, pwede ba? Hindi, basta-basta. You're not allowed to translate the Bible if it is not given authority from the Pope or the Pontifical Biblical Institute or even our local ordinary, the bishop. Hindi pwede, pero sa kanila halat, translate na sa Living Bible, New Living na naman. Diba? Revised na. New Revised na naman. Revised na nga, new pa. Ang dami na yun. Kailan ba ito matatapos ang pag-revised na revised na ito? Ang tao na ang revision, King James na dati, 611, may New King James na naman, may Revised New King James na naman. Ganyan ba ang ano ng Diyos sa kanyang salita? Hindi ang Diyos ganyan, pa iba-iba. Ang kaparangihan naman niya, o iiwan sa ibang bayan, kundi pagpuputul-putulin at lilipulin niya ang lahat na kaharing ito at niya ay lalagi magpakailanman. So do not be afraid that these religious denominations are increasing every day. Because time comes, they will be destroyed by Christ. If not in our lifetime, someday in the future. Kasi actually, when we die, we see the future of these things on earth.
in another life, because in another life there's only one perspective in one eternal day. Eternity, you see the past to the present without end if you're in the other life. Kaya dito sa lupa, parang takot tayo, hindi man natin alam ang darating. Pero sabi dito sa Biblia, ang darating, makikita yung lahat. No matter how many, 44,000, it will be destroyed. Not in our lifetime, but later on. Yung sabi ni Padre, maybe 10 years from now, 20 years from now. The Nazi regime by Adolf Hitler boasted for 50,000 years daw sila maghahari sa Europe. O ilang taon lang, how many, 4 to 5 years war from 1939 to 1945. Kaya nga, yung kayabangan nila, Isaiah 2:17, ang kayabangan ng mga palalo ay puputuli ng Panginoong Diyos at sa araw na yaon, tanging ipagbunil ang mga tagpagpuri ang pangalan ng Panginoong Diyos. Isaiah 2:17. That is a prophecy. O ayan, napakalinaw. Daniel 2:44. Ano ang katuparan? Matthew 16:18. Tu es Petrus, es superhang Petram, edificabo, ecclesiam, miam, et portae inferi, non prevalebot adversus iam. Hindi magigiba. The gates of Hades shall not prevail against it. Ano pa ba ang mas makapangyarihan kaysa kamatayan? Diba kamatayan na, that is the final enemy. So kung malipol tayong lahat, maubos tayo, then the church has failed, and the prophecy of Christ and the promise of Christ has failed, and the enemy has won. If Satan and his minions can destroy all the good men on earth, all the good Catholics on earth, all the true church belonging to the true church, then Satan is the victorious one, the winner. But it cannot happen because of this promise by Christ, Matthew 16:19. Back to what happened to me personally. The bishop gave me blessing. And then, I don't know if it's really serious or he told me. Tapos kasi nung nandoon yung kasama ko na taga Cebu din, na they also conduct CFD seminar together with me in that faraway province outside of Cebu. We're serving that diocese. The bishop tells me, when he blessed me, I bless you now. And he gave me the title, General Alvin Gitamondok. Ride to victory, go to war. Destroy them. You will be the hound of heaven. Tapos nagkatotoo naman, pagdating ko dito sa Manila, pagdebate namin, ayun, lampaso nga, natatawa sila Manny Protasio, kawawa ba? Hindi nagkasagot. Kaya hindi na ako pinabalik doon. Naabutan na ako na ubos ng funds ko, nakauwi na ako ng Cebu, kaya wala nang natuloy ng mga debate. Supposed to be, I would like to debate with them every Sunday on the radio program. Naputo lang because out of funds, and then ayaw na rin nila. Kaya doon, yung makasama ko, they reported it to Bradsock, to the other people known to Bradsock, to our group there. And that title came from them. I did not invent it. They call me that. Although I'm never worthy of that name. Sa katagalan na rin, medyo tinanggap ko lang. They identify you with it. You cannot do it away with it. Even in your family, di ba, Dong Peter? Pag tinawag ka, ikaw, bugoy. Kung nakasanayan na yan, kahit ayaw mo pa, makasanayan na talaga yan. Kaya may iba na inggit, bakit pa general ba? Ang taas naman ang ano mo ba? Sino nagbigay sa'yo ng medalya na ganyan? Sabi ko, huwag mo yung iano, kaya hindi naman sa akin galing yan. Wala kong magagawa yan. Kahit pa, punain ko sila na huwag kang tumawag sa akin ng ganyan. Meron talagang tatawag. Yung mga kasamahan ko, hindi na maiba. Parang yun ang nickname nila sa akin. So I just come to accept it without malice. Minsan, nagagamit ko rin sa kayabangan para takutin sila ba? Ito, kaya mo bang general? Siyempre, yung kalaban, ano to general? Ikaw hindi ka nga pwede sikyo dun sa argumento mo. Siyempre naman kita pa sa argumento, nagkahirap. General pala kalaban mo, alis ka na. Look on another level. Kaya actually, it can be used also for good. No? Pero minsan, I'm not perfect, I can also use it for bad. Kaya minsan may nasasaktan, kaya sabi ikaw, Brad, kasi marami kang alam, ang yabang mo na. I also accept it. Even St. Paul has also sometimes been boastful about his apostolate. 2 Corinthians chapter 10, 2 Corinthians chapter 11, 2 Corinthians chapter 12. But it's not good to boast because 1 Corinthians 13, verse 3 to 6, love is not boastful. Pero ako, sa boastful ako sa Facebook. But in person, I am mild. Yung masabali sa sila, amikan, they know me, I don't attack them personally in their program. So, iba yung sa Facebook personality ko, I tried it. Dito sa personal, iba din. No? Pero don't mind that title general, you can go on not calling me that, or kung gusto mo rin, ikaw lang bahala. Hindi naman kita mapipigilan, may mga tao man talaga na
they want to call me that. Führer, Hitler. It? Führer, Hitler. Oh, Führer, Hitler. Yun din, no? They call Hitler, did not call himself Führer, but the people call him Führer, meaning leader. Oh. Pero inisip ko, if we are a soldier, hukbo, wala namang isa, kahit malang isang general. Later, when we die, we are all generals as soldiers of Christ. In the Catholic Church, there are no lieutenants, captains. If you are a soldier fighting for Christ, you're already a general. Ito lang, yung sa military lang, may sergeant, may captain, tapos tataas ka ng rango. Sa atin, kung marunong ka lang manual, general ka na rin. That's why I'm also seen in Facebook, mga bata pa na they are very good in argumentation. I also call them general. So, well, actually, it's nothing. Dito sa Matthew 16:18, napakaliwanag. Ang nagtatag sa iglesia na tunay, si Kristo. Kung hindi si Kristo, hindi tunay. Itinatag kay Pedro na bato. Diba? At ang pangako ng kanyang itinatag ang iglesia, hindi magigiba. Not even the powers or the gates of Hades shall prevail against the church. It means it will go on in time. It will go on expanding in place. It cannot just be always in Jerusalem forever until the end of time. It cannot go to Rome. I-expand din yan kasi susupilin ang buong mundo. Obadiah 1:21, at ahahon sa bundok ng Sion ang mga tagapagligtas. At kanilang hatulan ang bundok ni Isaw. At ang buong lupain ay mapa sa Panginoon. Obadiah 1:21. Kaya yung salita ng Diyos, matutupad yun. Siguro hindi pa ngayon nga, nasupil na ba lahat ng reliyon ng Simbang Katoliko? Papunta pa tayo dyan. The sign is really on our side because imagine, we are almost 7 billion people on earth. And then the Catholic Church is almost 2 billion. Kaya nga, pipigilan nila sa RH bill para hindi daw tayo dadami kasi almost 2 billion na tayo by this year 2014. It is projected na from 1.4 billion, we can jump as up to as many as 2 billion. Imagine sa 7 billion, 2 billion na tayo, ang 5 billion, divided pa sila. We are the strongest. And we can have them, convert them. If we have convert the 2 billion as Catholics, kasama na yung nabinyaga na membro natin at saka yung converts, di yung 5 billion, it is more possible to convert the 5 billion than their own little mga sekta-sekta nila. Nai-convert tayo ang dami natin. Hindi tayo maubos si Kibuloy. Kadami-dami natin. Mapapagod yan sila sa pagdaldal sa radio. Kasi hindi tayo maubos kahit na maraming pupunta sa kanila. Pero kasi, ang sabi ng Daniel 12:3 kanina, binasa ko, ang mga pantas, kung makakahikayat sila ng mga makasasalanan, we will shine like tala in heaven with Christ. Diba? Matthew 13:43, the just and the righteous shall shine as the sun in the kingdom of heaven. Yan ang pangako ng Diyos. Ganito ang ating mababasa, Iglesia Katolika, ayon sa referensya, ang kabuuang termino na ginagamit ng ibig sabihin ay ang samahang itinayo ni Kristo at pinadalhan ng Espiritu Santo sa araw ng Pentecostes. Ito ang samahan ng mga mananampalataya na nagkakaisa sa ilalim ng obispo ng Roma, kaya tinatawag na Romano-Katolikong Simbahan. Reference, Grolier's Encyclopedia, Volume 5, page 106. Sa International Encyclopedia, Volume 15, page 520, ang Iglesia Katolika may dalawang katangian, makatao at makadiyos, tulad na kay Kristo na kanyang tagapagtayo. Tapos ang Iglesia Katolika lamang kumikilala kay Pedro bilang Pangulo at ang kahalili ni Pedro, mga Santo Papa ng Roma na walang patid, walang putol na kahalili na mga Papa sa Roma. Mula kay Pedro, 200 how many? 65? 66. Oh, Pope Benedict 16th from Peter. Dito sa World Almanac Edition 1963, page 298, another reference, standard, si San Pedro na taga-Bitsaida sa Galilea. Prinsipe ng mga apostol na siyang unang papa, nakatira sa unang panahon sa Antioquia at nakatira rin sa loob ng 25 taon sa Roma kung saan ay pinatay siya bilang martir sa taong 64 o 67 AD. World Almanac Edition 1963, page 298. Pansinin niyo sa lahat ng mga standard reference sa encyclopedia, World Almanac o World History, wala kang standard reference ng mga sane scholars na nag-aaral ng kasaysayan ng mundo o ng simbahan, even church history, na magsasabi may ibang tao na nagtatag ng simbahang Katoliko.
Saan mo mababasa na sinasabi nila, si ganitong Papa nagtatag na simbang Katoliko, si Ignacio nagtatag na simbang Katoliko? Mga pahayag ng mga kalaban natin. They misquote our book and then claim that it is the founder of the Catholic Church. Sila lang. Kalaban natin yan. How can we rely on that too? They are not standard difference. They are not scholars. They are just accusing us. Mga great controversy ni Ellen Goldwhite. Simple Protestant yan, Sabadista yan. Would they tell us that the Catholics are founded by Christ? Then they should be, they should welcome us. They should join us instead of attack us. So that is what is happening. No? Kahit na Information Almanac 1968, page 296, pinatunay na si San Pedro ang unang papa sa Iglesia Katolika at una sa lahat ng mga santo papa. By the way, when you use the manual, when you cite a reference, kahit wala kang reference dala dito, kasi totoo naman galing doon sa original, basahin mo na lang ang manual. It is, kasi reference naman to, it is a quotation. No? Hindi tulad ng Biblia, nababasa ka talaga. Para sasabihin nung seminar natin that we are not, hindi natin dinadaya ang nakikinig. Di ba si Surano, binabasa niyang buo? Babasahin din natin. Huwag natin ibahin yung salita ng banal na kasulatan. We quote it verbatim, no? By word. Isa pa dito na Encyclopedia Micropedia Britannica, Volume 8, page 664. Isa ito sa di matutulan na tunay ng bugtong na iglesia na makakarugtong sa kanyang kasaysayan mula sa panahon ng mga apostol ay walang iba kundi ang Iglesia Katolika lamang. Ang dami na nito reference. 6 reference, standard. Tapos, tutulan lang ng isang referensya ang Protestante na ang author, hindi man lang nag-aral ng World History. Kahit nga, World History by Gregorius Saidi. Mas grabe yun, bilhin niyo yung World History by Gregorius Saidi. College, World History by Gregorius Saidi. Sinabi, the true church founded by Christ is a Catholic church. Sinabi ni Gregorius Saidi, I'll give you the page. Kitingnan ko doon sa reference ko. Even the INC in their Pasugo Magazine, July, August 1988, page 6, inangkin nila sa Tagalog, kahit ang kasaysayan ng daigdig ay nagpapakita ng direktang karugtungan sa panahon ukol sa Iglesia Katolika at ng mga apostol at ito ay maghatid sa konklusyon ng Iglesia Katolika ay siyang tunay na iglesia na itinayo ni Kristo. Pag-amin yung tahasan, pag-amin ng Pasubo Magazine na hindi mo matutulan kung mag-aral ka ng kasaysayan na mapabalik mo talaga sa kasaysayan na ang walang patid na iglesia na itinanak ni Kristo sa kapanahunan, isa lamang Iglesia Katolika Apostolika Romana. O bakit itatatwa nila ito? They will deny this statement nila ito sa Pasugo Magazine, July, August 1988, page 6. Ngayon, tanong, we'll go to the four marks of the true church. Ang apat na tanda ng tunay na iglesia. First is one, the INC is fond of using John 10:16. I have other ships, not of this fold. I will call them so that there will be one sheepfold under one shepherd. Sa kanila, pakahulugan nila, sila yun. Yung tagapatag-tatag nila na si Felix Manalo. Paanong maging ganun na salita yun ni Kristo? I will! Si Kristo magigawa nun. Kasi nagtatag na nga siya ng sheepfold. Diba, gawa 20:28, so ang iglesia sa Diyos, ang iglesia ng Panginoon, ay ang kawan ng Panginoon, ang kawan ng Diyos, na ginawa kayong obispo sa iglesia ng Diyos. So, nandoon na yung kawan na sheepfold na tinatag ni Kristo sa panahon niya. Yun yung sheepfold na yung mga hindi pa na nasakop, ay kanyang dadalhin, ipasakop sa kanyang sheepfold na iglesia katolika na tinatag niya sa kanyang panahon. Paano yung maging ang one shepherd is Felix Manalo na salita yun ni Kristo? Ibig sabihin, They claim the prerogatives of our Lord Jesus Christ. True God and true man. Grabe talaga pag-aangkin. Yan ang sinabi sa 2 Thessalonica 2:3-5 na ito, ang Antikristo, ang masamang tao na kinasihan ng Diablo, ni Satanas, ay papasok sa templo ng Diyos. Mag-aangkin na siya Diyos. Isang uri ng pag-aangkin na ikaw ay Diyos. Kung ang salita ng Diyos, angkinin mo na sa iyo. Tulad ng ginawa ni Mr. Apollo Kibuloy. Sasabihin mo naman ang ama na sa iyo, tapos ikaw appointed son. Grabe naman ang taong yan. Pag-aangkin niya na ikaw ang Diyos. Tahasan niya pag-aangkin niya, hindi naman siya nahiya. Kaya that is claiming the prerogatives of God. Sabi dito sa John 17:11, Jesus prayed in the Last Supper, Father, that they may be one just as you and I are one. John 10:13. John 17:11. So, that prayer will be answered. Is that answered in the Catholic Church? For 2,000 years, are we one? Yes, we are! Because of that prayer of Christ. Sa kanila, kung Church of Christ, totoo pa, yung
may katugunan pa at fulfillment ang John 17:11 that all will be one. Bakit yung Jesus Christ galing sa kanila? May sisim na naman. Iba-ibang doktrina. Sa atin, we are still one fold with the Orthodox Church because we have only little differences in the major dogmas. We are still the same. So, hindi yun talaga tulad ng Protestante na humiwalay talaga sila. So, they are not from us actually. Sabi ni John, don't believe that. Hindi totoo ang Iglesia Katolika dahil kami Protestante gagaling sa inyo. Sabi ni Juan, hindi, yan nga ang patunay na hindi ko sa amin. Kaya humiwalay kayo sa amin. Kaya kung galing pa kayo sa amin ka, talaga kayo, kasama namin, hindi kayo hihiwalay. Very simple logic by St. John. Pero ang mga Protestante, they twist it to their own advantage. And they will fool us. John 21:15-17, Christ delegated to Apostle Peter alone the whole supervision and superintendency of the flock to Peter alone. Feed my sheep, feed my lambs, feed my sheep, tend my sheep. Napakaliwanag niyan, John 21:15-17. Then sa ating liturhiya, Acts 2:42, ang worship natin is one. And the apostles and all the believers are in one accord. Worship always in the temple, breaking the bread, one in prayer, and one in fellowship with each other, and one in doctrine of the apostles. Kalinaw niyan. Acts 2:46, araw-araw silang daan, nagkakaisa doon sa templo sa pagsasamba sa Diyos. Acts 2:42-46. Then, 1 Corinthians 10:17, yung talata ni Father kanina, we bless only one cup. Then we bless one bread, because although we share only, we take only one bread, it means we are many, part of one body. Kaya we only need the host. Because sabi ni St. Paul, kaya marami tayo, pero nakibahagi tayo sa isang tinapay lamang. Sa magandang balita, Biblia, isang tinapay. Sinabi ba ni St. Paul na tayo marami, kahit tayo marami, isa lang tayong katawan dahil nakibahagi tayo sa bawat isang tinapay na may kasamang isang kopa ng alak. Wala nang sinabi dyan. Kasi yung kopa ng alak is properly to the priest representing Christ. We, the alak, is already there in the host for us. Kasi we do not stand instead of Christ because we are not priests. We are not ordained priesthood. But the blood of Christ, consecrated by the priest, is already in the host. When the priest consecrates the blessing of the cup, the power of the blood is already within also the living host. Kaya yung pagkumunyon natin, mayroon na yung dugo kay buong katawan ni Kristo yan, John 6:53-58. Kaya yun ang hindi naintindihan ng mga nagtutulig sa ating pananampalataya. Ang Iglesia Katolika ay nagtataglay ng pagkakaisa sa pananampalataya, sa kanyang credo at sa kanyang katesismo, pagkakaisa sa pamumuno sa pamamagitan ng kanyang mga obispo at Santo Papa, nagkakaisa sa pagsamba sa pamamagitan ng kanyang liturhiya, na kung saan pagbabasa ng Biblia, ang pagdaraos ng mga sakramento at ng banal na misa. Pangalawa, banal o santa ito. I have many Protestant brothers. I question them. Sabi niyo, kayo ay banal na bayan ng Diyos, kayang tunay. Can you point one single brother of you who died before you? Who you can say that he is really in heaven? And can you prove it with miracles? Iba yung sasabihin mo, yung bait, nandun na yun sa langit. Kutub mo lang yun. Hindi yung sabi ng Diyos. Paano mo nalaman puntang langit? Maghingi kasi yung lolo ng milagro. Kung hindi magbibigay ng milagro, nasa langit kaya o baka sa purgatorio? Pero, puzzlingly, itong mga hindi katoliko, pagtanungin mo, wala man lang kahit isang mabigay. Try to ask them who is their saint or their santa at santo. Wala kahit isa. Tapos sasabihin, bakit kayo Brad Alvin, kinanonize nyo lang. Sa talata, sa Hebreo 2:11-12, ipapahayag sa buong iglesia ang iyong pangalan kung banal ka na naanak ng Diyos. Malalaman kung sinong banal. Kasi isang nagpapabanal ang Ama, nagpapabanal sa atin sa pamamagitan ni Kristo. O sino ngayong nahayag kung hindi yan matutupad ang salita ng Diyos sa Biblia na may mga santo o banal na pinapaging banal, naging banal na ipapahayag sa buong lipunan, sa buong iglesia? Wala sila. Sa atin lang meron. At bakit ipapahayag? Dahil Hebreo 2:4, pinadalhan sila ng mga tanda ng Diyos sa pamamaraan ng mga milagro, wonderful works. Mantakin mo, 2 Kings 13:20-21, yung patay na katawan ng tao, na ano lang doon sa libingan ni Elisha, ni Elisha, nabuhay! Patay na yung santo, yung propeta, nabuhay, nakapagbuhay palang patay.
Yun din ginagawa ng santo natin. Sila meron masanto na nangyari na may yung si San Felix Manalo, may milagro. Ito ang kuba, ang straight na hindi na kuba. wala kahit isa. Isarili niya namatay ng sakit. Ang mga apostol ba namatay ng sakit? Wala. Namatay sila dahil they were martyred in the faith. Christ did not die, did not suffer any sickness. Walang mga nagdudugong ang intestine tulad ng mga tagapagtatag nila, di ba, Dong Peter? How they died? Si Charles Russell, namatay doon kasi naano doon sa train. He just died sleeping. Maybe heart attack. Ang mga apostol, namatay ba ng heart attack? Di ba? They died martyred in the faith. Yun ang mga tagapagtatag dahil pundasyon, Ephesians 20, ang pundasyon ng iglesyang tunay, mga apostol at mga propeta. Mga propeta hindi namatay sa sakit. Kahit sa Old Testament, pinatay dahil pinato, Mateo 23:39, pinatay ng mga Hudyo ng hari. Bukod ni Elias at ni Enoch na kinuha ng Diyos sa langit. Pero hindi kinuha, killed. So now, are you willing to die for the faith? I have already made a promise to God that I would not fear death. I am a widow. My wife died first. I've seen what death can do to you when you see a loved one dies. Lahat naman tayo, we have experienced somebody dying in our family and our relatives, mga lolo natin, lola. Bakit pa tayo matatakot mamatay? We are going to die, we like it or not. Huwag natin sabihin na, Brad, siguro matagal ba? Kaya bata pa muna ko, Brad. We do not know. Santiago 4:14, huwag mong sabihin na pupunta ka sa isang lugar at sasabihin mong, we will do business, I will do this, and we will increase our business and get rich and be happy. No, say, God, if you are willing, it is hope of the Christian. If God wills, we can have more life. 1 Peter 1:24-25, all man is as flesh. The flesh is as grass of the fields. The flower falls, the grass withers, but only the word of the Lord shall stand forever. Lahat tayo mamamatay. Sabi ng mga born again, ma-rapture kami. Kasi sabi daw ni Pablo na hindi tayong lahat mamamatay. Kukunin na tayo ni Kristo pagbalik niya. There in the air, we will be taken out, rapture. Sabi ko, si Pablo mismo nagsabi niyan. That is his hope. Because actually, he's telling about we cannot die the eternal death, the second death. But he's just referring to the physical life. Because in 1 Corinthians 15:50, walang laman at dugo na makapasok itong physical flesh can go directly to heaven. So we need to die. So Saint Paul also died. Di ba, pinutulan siya ng ulo? Siya nagsabi na hindi tayo lahat mamamatay. Sabi tayo, di sama si Pablo. Bakit namatay si Pablo? Ibig sabihin kasi, yung sabi na tayo hindi mamamatay, yung kaluluwa natin, it all tie in ferenen pravelebunt adversus iam. O di namatay si Pedro ang katawan, di Pablo ang katawan ni Pablo, napugutan ng ulo. Pero saan ang kaluluwa nila? Di ba na tama ang sabi ni Kristo? That the gates of hell shall not prevail against you. Nandun ang kaluluwa sa langit ngayon. Pahayag o Apokalipsis 18:20, magalak kayong mga tagalangit, mga apostol at mga propeta, lahat ng mga alagad ng Diyos. Di ba? Nandun ang mga apostol sa langit. O di ba? Yun ang sabi ng banal na kasulatan, nawala sa kanila, wala silang santo at mga santa. Sabi dito, apostolika. Why we are apostolic? Because we are built on the foundation of the apostles. Now, we have to answer this objection. Ang samahan namin, pinangasiwaan ng apostol. Tatanungin ko siya, Pastor, yung sinabi ni Pablo na apostol sa Luke 11:49, when Christ said, I will send you prophets and apostles. Sa henerasyon ba natin yun? Hanggang ngayon, ang iglesia ngayon, sa henerasyon natin? O sa henerasyon ni Kristo? Kasi pagbasahin mo yung Luke 11:49 to 51, henerasyon lang yan ni Kristo at ng mga Hudyo. Tama naman kasi ang iglesia sa Ephesians 4:11, linagyan unang-una ng apostol. Yun ang labing dalawa. Kasi sino yung apostol na nilagay sa iglesia sa Ephesians 4:11? Sa Ephesians 2:20, mga haligi yun ng iglesia. Ilang haligi ba yun? Sobra ba lang 12? Pahayag 21:14, 12 lang ang foundation stones of the church.
Tapos ngayon, lalabas si Feriol, apostolo sila dalawa ni Arturo at saka ni yung kapatid niya. Dalawa sila, sila din apostol, puro magkakapatid. Arturo sa kasi Arsenio Feriol. Naku naman Arturo, Arsenio Feriol. Ibig sabihin, you, who is the 13th apostle in the foundation of the church in Jerusalem? Nakita ni St. John. Ikaw? Tapos yung kapatid mo, 14? Kasi 12 lang sabi ni St. John. So it cannot be more than 12 the apostles because they're the foundations of the church. Yun nga sabi ni Pablo na Efeso 4:11, inilagay ang apostol sa iglesia unang-una, unang Korinto 12:28. Hindi lang yan alam nila. Ang akala nila, kaya nila tayo. Pero sa talakayan, kung wala lang sigawan, sigurado talo sila. Diba? If you will learn these things, our doctrines, we can be victorious. These people cannot subdue us because we have been promised by Christ in Luke 21:13-15. Paborito to ni Mr. Suriano, but actually it is a gift of God to us. Luke 21:13-15. Ito'y magiging patotoo sa inyo. Pagtibayan nga ninyo inyong mga puso na huwag mo nang isipin kung paano inyong isasagot, sapagkat bibigyan ko kayo ng isang bibig at karunungan na hindi mangyayari masalangsang o matutulan man ang lahat ninyong mga kalit. Mr. Ferriols, ayon sa Efeso 4:11, sinasabi, inilagay ng Diyos sa iglesia, mga apostol. Ang tanong ko sa iyo, mababasa mo ba na apostol pagkatapos si Apostol San Pablo? O ang mga apostol una ni Pablo? Ayan. That is a showdown. Pag nabasa mo na mga apostol pagkatapos si Pablo, letra po letra sa Biblia, tama ka, talo kaming iglesia katolika. Magpabinyag ako sa iyo, bili ako ng ice water. Pero hindi mo mabasa yan na apostol pagkatapos si Pablo, kasi siya ang kahuli-hulihang apostol, siya ang pinakamaliit na apostol. Unang Korinto 15:9, hindi ako karapat-dapat na tawaging apostol sapagkat ako ay kahuli-hulihang apostol. He is the least of all the apostles. Ako ang pinakamaliit sa mga apostol. Ibig sabihin, kung apostol ka pa, mas maliit ka pa ni Pablo. Or kung hindi, mas malaki ka pa ni Pablo kasi siya pinakamaliit na. Grabe naman yung pag-aangkin. Pero, pag challenge mo, kung mababasa namin sa simbahang katoliko, challenge ito, Mr. Ferriols, letra po letra ang sinabi ni Pablo sa Efeso 4:11, Unang Korinto 12:28, Lucas 11:49, at lahat ng yung talata ukol sa mga apostol. Sinabi, apostol na una sa kanya ni Pablo. Aminin mo, talo ka na sa debating ito. Challenge ko sa iyo. Babasa ka, Galacia 1:17-19. Sabi ni Pablo, pumunta ako ng Jerusalem, nagkipagkita ako sa mga apostol na una pa sa akin. Una pa sa akin. Yun ang letra po letra. Kaya yung lalagay sa iglesia, yung unang apostol sa kanila. Sino sila? Pedro. Labing dalawa yun. Namatay si Judas. Pinalitan ni Matias. Diba? Si Pedro naging pangulo. Kahalili ni Kristo. Kay 11, dagdag naman ni Pablo. 12 pa rin. Diba, Brother Jeff? Peter is the head. Who sits in the throne of Christ because Christ is in heaven. He is the vicar. So the 12 minus 1, si Peter going up as in exchange for Christ kasi he has the primacy after Christ in the church. So 11 na lang, kaya dinagdag si Pablo, kaya 12 pa rin. Bakit may 13, 14? Binilang ba? Grabe siya, si Ephesus, binilang na. Dito, bro, 13, 14, 15, 20 apostles. Ha? Binilang! Binilang ba dito? Sabi dito, Lucas 13, 12 lang. Pahayag 21:14, tapos na ng Biblia, doon na sa langit, 12 pa rin ang apostol. Kasi ang apostol, sabi ni Pablo, nilalagay sa iglesia unang-una, noong panahon ng mga apostol, yung unang mga apostol sa kanya, hindi yung huli sa kanya. Wala nang apostol sumunod kay Pablo. Diba, ang very easy and very chicken feed to answer these people. And I will help you if you welcome in your parish and you, kasi ang pag-welcome nyo sa akin, pinag-aralan nyo yan. Huwag na padaldalin ang padaldalin nyo lang ako for entertainment kasi ang sarap pagkigyan ng padaldalin kasi puro katotohanan, ang dami nating malalaman. Pero hindi ka naman nag-aaral yan. Paano wala na ako? Hindi ka na pupunta doon sa parokya. You will not practice to preach. I learned this from our doctrine, from this manual, by analyzing these words. These are all doctrinal of the Catholic Church. Kaya nga, apostolika tayo yan. Itinatag kay Pedro, Matthew 16:18-19. Obi Petro, sabi ni San Anselmo, Ibi Iglesia, where is Peter? There is the Catholic Church. Sa bawat iglesia, naghalal ng mga pangulo, kalakip ng panalangit, pag-ayuno, kanilang inhabilin sa Panginoon. Magawa 14:23, pakibasa din 2 Timoteo 2:2, ipakitagubilin mo sa mga tao, mga lalaki,
na we can trust somebody, that we can trust. Give them the doctrine of the faith. 2 Timothy 2:2. Now, maybe you will ask, Brother Alvin, did you have opportunity to dialogue with Eli Soriano of ADD? Yes. Twice when they go to Cebu, Bible Expo nila. What did they do? I am the last questioner. When I see their program, when they rewind it in another time, in the future, edited na pinutol yung part ko kasi naipit ko kasi yung dalawa nilang Bible exposition. They failed the Bible exposition because during that time when I questioned him and he did not answer my question, nagtindigan yung mga tao, umuwi na. Oh my God, hindi naman nasagot ni Soriano. Pero hindi niya pinakita sa video, pinakita yung una sa akin na nagtanong kasi wala pa mga taong tumindig. Nasira ko yung expo nila, kaya nga walang membro sila doon sa Cebu. Actually, I tell you, not to be proud o maging yabang, in Cebu province and Cebu City is the lowest percentage of Protestant, mga Catholics converting to Protestant, lowest growth rate din ng Protestant. Lahat ng klase ng Protestant, Sabadista, Iglesia de Cristo. Kung 1980s, siguro, let's just say, 300 families lang ngayon si, hanggang ngayon siguro mga 302 lang, 303. Imagine natin it is 2011, 30 years. Gusto ko lahat ng probinsya ng Pilipinas, ganyan ang mangyayari. No, di ba, Jeff? We can do that. Because God will give us the wisdom. Luke 21:13 to 15, I read it now. Huwag ka lang matakot. Isaiah 41:10. Ayin si Olos, always fun quoting it. Huwag kayong matakot sapagkat ako ay sasangguni sa'yo, tutulong sa'yo. Ikaw ay bibigyan ko ng kapangyarihan ng aking kanang kamay, sabi ng Panginoong Diyos. Hindi yan sila, si Felix Manalo, tayo lang. Tayo yan. Kaya huwag tayong matakot sa kanila kahit marami sila. Because in Cebu, I tell you again, lowest, kahit pa kayo mag-survey doon, apunta kayo sa INC. Sir, pwede malaman, sir, ilan kayo dito? Census lang, sir. At least an idea. Sasabihin nila, ano kami dito? 1,000 pamilya. Okay. Go back. 5 years later, how many increase grow? 1,003. Mahirap kasi doon, kasi makatuliko doon is solid in the faith. And the good thing is that even their INC members are going back to the Catholic Church. Lowest growth rate na nga, kasi paubos na nga sila. Ang Katoliko doon, ang highest growth rate among all the provinces in the Philippines, there are more Catholics in Cebu in density than in NCR, actually in ratio and proportion. Hindi yan pagyabang, that's true. I will make this Cavite City, Cavite Province, with the leadership of Brother Jeff, we study this manual because this is effective. Hindi ako nagbayabang sa inyo. I told you the truth so that you will be encouraged to read this manual. No? Help yourself by learning this manual, by this manual. Katolika ang naganap. Ayan. Matthew 28:19-20. I quote it kanina. The very common verse. Umayo ka sa lahat ng bansa. Mark 11:17. My house shall be called a house of prayer to all nations. And how did the apostles interpret the word house for all nations? The house is the church of God. 1 Timothy 3:15. And they interpreted it in 2 words para ma-ikli. Anong iglesia? Hemenon, Ecclesias Catholistes, kay Judias, kay Galileas, kay Samarias, Gawa 9:31. Praxis Apostolos, the Acts of the Apostles. I am the first Catholic to study the Greek and found out that verse. So it is a gift, my gift of discovery to you. But actually it is not mine because it is ours. Ating na lahat, ako lang nakadiscover. Diba? To discover this does not belong to you, it belongs to us all. Doesn't need to be known na I discovered it first. I went to Father Jerry Tapedor 7 years ago when I discovered it. I told him, Father, is this true? In the Greek, sabi ni Padre, uy, you discovered something that no other church fathers have known. Sabi ko, can it be used, Father? But actually now, my stand is this. I do not really defend the church by the letter. Kahit wala yung litra po litra, I can defend the Catholic Church because our church is not a name game church. Na letra po letra, Iglesia ni Cristo, Roma 16:6. Huwag kayong pahigop doon sa name game. Ginawa ng letra po letra, meaning, you adopt the Bible-only principle of the Protestants. But, basahin mo sa Incarnation sa Biblia. But, Santissima Trinidad, letra po letra sa Biblia. Huwag kang pahigop dyan, mahanap na lang Biblia, babasa letra po letra. Kasi, kung you will give that demand, meaning,
you affirm their doctrine to be true, na Bible alone pala, letra pala, titik pala. Di ba kanina binasa ko, 1 Corinto 2:11-14, try to review it again in all versions of the Bible, Catholic and Protestants. Words, pananalita, statements, mga bagay, hindi lang isang salita, hindi ka makabasa sa Biblia. Nga ang aral ng Diyos, isang salita lamang. Sige, basahin mo sa Biblia. I know you have read the Bible. Have you, napansin nyo ba, nagsabi ng isang apostol na ang dogma ng simbahang Katoliko, ng simbahang tinatag ni Kristo, isang salita lamang. Isang salita lamang. Sige, basahin mo sa Biblia. Kung meron, sasama ko sa iyo. Wala! So, ibig sabihin, purgatory is only one word. But the meaning, maraming pananalita. Yan, pananalita, hindi ng tao, ng Espiritu Santo. 1 Corinto 2:11 hanggang 14. Wala na, tapos na. Let's all go to the open forum. If you have questions, you can ask now. Yung mga doubts nyo, yung mga any objections against the Catholic faith that you encountered. I know there are many thousands of objections over here in NCR kasi dito nang galing sa inyo ang mga malalaking reliyon, di ba, brad? And they are also reading, studying our arguments. And they read our books, misquote it, use it against us. Study also the Bible, study the Greek, and use it against us. Kaya natin sagutin lahat ng tanong. Mga tutol nila at mga tuligsa nila, kahit yung ka-Apostol Kyrios. Actually, when I was in Luneta 7 years ago, yung kasing member niya, Brad Jeff, challenged me, Brad Alvin, kaya mo ba si Kyrios? Yung ano namin, head namin. Oh, pirmahan mo itong papel ha, then I will go to Mr. Kyrios and have this sign para ma-formal. I waited for a month. Naabutan na lang naubos yung fund ko kaya nakauwi ako. Walang bumalik. Walang bumalik. Bakit? Because they have heard in the plaza. May nakapagsalita doon. May tik-tik doon. Na yung isang mananampalataya doon na hindi Katoliko, hindi naman kasama ni Ferios. Pero ang kanyang doktrina, katulad ni Ferios, na may apostol pa sa iglesia ngayon. In the present church, there is still apostles. Tulad ng 12 apostles. Nadibati ko naman na false apostles pala. Kaya 12 na apostolis. Yung si Nicky, yun, sabi ko, wala na. Hindi na false apostles na yan. Sumobra, after Paul, is already false apostles. 2 Corinthians 11, 13-15. According to St. John, 1 John 2, 18-19, Antichrist, false prophets, and Revelations o Apocalypses 2:2, false apostles na rin. Hindi tunay na apostol after ni John. O sino yung after ni John? Sila, Ferios. May isa pa yung tabingi, yung magsalita, parang ngungo. Apostol din daw siya. Tapos mga miracle arm, pagpaiyak-iyak pa. Ha? Hour of truth din ang ano niya. Sabi ko, ano na ang dami nilang nalinlang dahil may apostol nga. Tapos babasa ng talata may apostol. O sino lang ang iglesia na may nangangisiwang buhay na apostol? Di ba kami lang? Ang Katoliko, meron ba? Wala, obispo lang sa kanila. Pero tanungin mo naman, oh, sige, obispo sa amin, sa inyo wala. Tanong, Tito 1:5 hanggang 7. May mga pangulo, sabi ni Pablo, itinuro para sa bawat lungsod, bawat lugar. Ang mga pangulong ito ng iglesia na tinatag ni Kristo, hindi sumulat ng Biblia. Lahat ng sumulat ng mga letters in the Bible, we all claim Protestants and Catholics to be our leaders. Si Pedro, kasama rin namin yan, apostol namin. Pentecostal, they also claim Peter is also our brethren in the faith. Magkaisa rin kami sa pananampalataya. Pero ang tanong, yung mga pangulo na itinuro sa iglesia na hindi sumulat ng Biblia from 33 AD to 1936 kay Mr. Surano to 1914 kay Felix Manalo, sino yun mga pangulo sa iglesia na itinuro ng Biblia sa bawat lungsod na hindi sumulat ng Biblia? Wala silang mapakita kahit isa man lang. Sa atin, sino yun? Ang daming hindi sumulat. Di ba si Padre, si Bishop, hindi naman yan sumulat na mga lugar yung diyari sa atin. Kung saan saan, nandito ka, nandito record sa Pilipinas. O galing pa sa Espanya, hanggang pumunta sa Roma at Jerusalem. Walang papid, dahil Jeremias 23, magpapadala ako ng mga pastol at hindi sila kailanman kukulangin. Jeremias 23:4, at ako'y maglalagay ng mga pastol sa kanila, nakakandili sa kanila, at hindi na sila matatakot, manglupaypay pa, o kukulangin ng sinuman sa kanila. Sabi ng Panginoon, nagkulang ba ng obispo ng Iglesia Katolika sa even one century from 33 AD up to 2012? Hindi. Dahil sa salita ng Diyos. Et porta inferi non prevalebat adversus iam, Matthew 16:19.
Sino yung mga pastor na ipadala na hindi magkukulang sa iglesia na itatag niya sa kanyang kaharian? Basa, Gawa 20:28, ginawa kayong mga obispo para pakainin niyo ang kawa ng iglesia ng Diyos. Iglesia Katolika lang yan, may obispo. Kamusuriano, may obispo kayo? Wala. O, hindi kayo yung tunay na pastor. Kulang na kayo ng obispo, wala kayong obispo. Kulang na kulang kasi wala kahit sa obispo. Tingnan mo, ang lakas ng ano natin, ng argumento natin is, the Bible is so rich and our manual is so rich to help us. What we have just to do is to study the manual with humility and prayer. Do you know how to say the rosary? Sabi ko ni Brother Jeff kahapon, Brother Jeff, 7:30 we should all be here. In Cebu, we do this. Saturday, the anticipated mass is supposed to be Sunday na. Pero sa amin ang ginagawa ng Musefi, that is a Thanksgiving Mass Day for closing the week kasi Sabat lang ng Hudyo. Yun ang katakusan actually ng old times na week. Kasi doon namatay si Kristo. And then, opening the week is Sunday early morning. So you go to Mass, anticipated Mass, to close that previous week with a Thanksgiving Mass offered in your heart to God. Yung anticipated Mass. And then go back again the first thing in the morning at 5 or 6 o'clock in the morning on Sunday to begin your week with the Lord. And then Friday, the day when Christ died, yung lumabas yung tubig at yung dugo sa kanyang giliran, yun din ang time for confession. Do confession once a week, every Friday, every 3 o'clock p.m. And you will convert many people. You will just notice that this certain woman asks you a question, he comes from another religion, and then later inform you after a month na he was enlightened by your answer. Hindi naman ikaw yun ang may kapangyarihan maghimok sa kanya to go back to the church. It is the work of the Holy Spirit. Kasi effective because you are in a state of grace. Yung salita mo may kapangyarihan kasi nandun yun si Kristo. Sabi ni Father, Christ speaks in you. 2 Corinthians 13:3. Do you want proof that Christ speaks in me? Hindi pa yun mahihikayat na si Kristo nagsalita, hindi na si Brother Levitt. Kasi talata ni Kristo ng Biblia, hindi naman imbento ko yan. So if you do that, again, once a week, hindi yung once a month, hindi yung kung may time lang, try to discipline yourself. Kasi basok araw-araw, nagsisimba early morning, not evening. Kasi kung evening na, ibig sabihin, last pala ang Diyos sa araw mong yan. That certain day, una mo yung negosyo mo, yung pamilya mo, yung trabaho mo, and then ending na lang, kung may time ka, hindi ka papagod, punta ka lang si Ban 6 to 7 or 5 to 6, para last na lang si Lord. Dapat, kung gusto mong magpunta ng simbahan 6 to 7, gawin mo na lang 5 to 6, first mass. Meaning, you really make the Lord first. And I also ask Bersok, before, I don't know how to memorize, I only memorize 3 verses of the Bible, Matthew 16:18, Matthew 28:18-20, yun lang ang alam kong matalata sa Biblia, 3 verses, o John 14:16. Kaya nagtanong ko, Bersok, anong sikreto mo para madali ka sa sa ulo ng Bible verses, as fast as you can, as many verses as you can? Sabi ni Bersok, read a Catholic Bible with a blessing, may nilalo sa imprimatur, a good translation. Then read it cover to cover. Kahit na unahin mong Gospels, basta maubos mo lahat. Huwag paglagay, pagpunta mo ng numbers, parang antukin ka na, you get bored, landag ka agad dun sa Ezra, huwag! Hindi mo alam saan yung parte na hindi mo nabasa. Kaya kahit matagal ka na nag-aaral, bakit hindi pumapasok yung talata sa utak ko? Kasi may mga verses na hindi mo nga nabasa. Kaya nga, basahin mo muna lahat. If you are a king like Jesus, if you see your soldier, na yung mandato mo, yung command mo, in a book that you gave him, all night and day, nagsusunog siya ng kilay para malaman ano yun. Binasa yun lahat, kahit hindi niya naintindihan, binasa niya lahat, hindi ka ba maawa? Tsaka dami ng Katoliko dito, si Brad Sofrendes, kahit gabi na, nagsusunog ng kilay para basahin mula Genesis 1:1 hanggang pahayag, Apocalypse 22:21. Siyempre maawa ang Panginoon, hindi. Alam na, ibibigay yung kaalaman ng lahat ng talata doon sa hindi nag-aaral. Siyempre doon sa sundalo na nag-aaral. Kaya yan, yan palang sikreto. But, at kayong mababae, you read novels cover to cover in a single night. Ako dati, yung Thomas Hardy, Far From the Maddening Crowd, basa ko nung college ako.
Isang gabi, pag kinabukasan, pag ubos ko. Ang saya-saya ko, ah, ganda nito, masaya, di gumawa ng istorya. Nag-ambisyon pa ako maging novelist noong panahon yun. No, I thought, kung nagawa kong basahin yung mga librong yun, mga novels, mga Nancy Drew, mga Taman, ano, etc., mga makakapal din yan, it takes time. How much more the Bible? Huwag naman isang araw, baka mabaliw ka, masahin mo natin. In a single day, Ma'am Genesis to Revelation. Ibig sabihin, set time, but your intention is to read it all. No matter how it comes late in 1 year or more than 1 year, basta your intention is to read all. Pope Leo said sa Douay Rheims, sa Latina Vulgata original, those who will read the Word of God full from Genesis to Revelation will be given a special wisdom. Special wisdom from all the rest, kasi special nga. You will know the Word of God by rote memory. Yun yung sinabi ni Basok, and he proved it by his own life. Then I followed it also. Sabi ko, Bratsuk, ilan na ba ang Bible translation ng Catholic na nanabasa mo? 12. Hindi ka naman sa tangit ng mga 12. 12 na ka Bible, nabasa na cover to cover. Tayo nga, wala nga kahit isa. Tapos, oh, gusto ko talaga maging si Bratsuk. Diba? Ang daming talata. Ang sarap talaga para madibati kung yung mga yan. Talo ko talaga yan lahat, lampaso ko lahat. Ang ganda at ang payag ng ambisyon mo, pero ang gawa mo, tamad ka mag-aaral, sabi ni Padre, bawal tamad dito sa CLT. Kaya mo, simula ngayong gabi, huwag na muna ngayong gabi, baka mabaliw kayo bukas. Relax muna. Then next, tomorrow night, read your manuals, read your Bible. Sabi nga ni Badramon, cover to cover mo muna ang manual, and then go back, topic by topic, to memorize na. And ask with prayer to the Holy Spirit, guidance, with the help of Mama Mary and all the angels and saints in heaven, to enlighten you. Kasi yung si Mika is a prophet. When you say, and then Father, Son, Holy Spirit, Prophet Mika, Prophet Joel, enlighten me with this prophecy. The prayer. The Prophet Joel, walang tumataos ko. Eh, ito, ang bait-bait ni Jeff. Sa dami-daming Katoliko, siya lang tumawag sa akin. Kaya paalam ko sa iyo, Jeff, ano yung Joel 1, Joel 2, Joel 3. Wala namang tumatawag sa atin sa propeta. Pero maraming nagbabasa. Why? We do not believe in the Old Testament prophets anymore. We are personal friends of the saints, Old and New Testament. Matthew 13, 51 to 52. A wise man, a head of the household, gets the old things and also the new ones. Hindi lang puro bago. Kung magbasa ka sa Old Testament, implore Moses. Moses, you are full of wisdom. Sa old na Biblia, San Moses, San Abraham, nakabasa kayo niyan? Yung sa, ano natin, yung pasyon, di Kandaba, di ba San Abraham? May santo, San Eliseo. We call them saints also. When you read the Book of the Kings, you tell them they are saints and you implore their name and they will guide you. Malachi, all the 12 minor prophets, all the 4 major prophets, I give you these hints because you didn't know these secrets before, and hindi naman ako madamot. Kung hindi ko siguro malahat, masabi ko sa inyo, agad-agad ngayon, ang buong naalam ko, kung anong masikreto, at as I try my best. Later, pag magtanong-tanong kayo, maalala ko yung ibang points, I will also share to you. Hindi ako magdadamot. Number one, a sign of a humble apologist is hindi ka madamot. Hindi, ako na nakakaalam nito, Ecclesiastes Catholic. Hindi ko to share para akong sisikat. Pag debate, palabas ko lang to. No. When you discover something that is true, share it to others. Consult the priest. Consult our friends. And if it's true that it comes from your discovery, praise the Lord! Magaling ka! General Carlo Rapay ka na! General Peter! Oh, di ba? Cosinilio! Ganun din sa akin. That's why also they call me general for many things. For many things. But that does not matter to me. What matters to me is that people welcome me and listen to what I share to them, because this is all truth. Now I'll ask you. I'll give you free book. Yung kay Sok, pero it's English. Yung Defense Catholic, free. Without opening the Bible, what are the 7 parts of the full and whole armor of God? Ayan. Kasi di ba soldier of Christ tayo? Dapat malaman natin. Alam mo, if you go to the PMA, hindi ka papasa kung hindi marunong mag ano ng butas mo, di mo alam yung bakol mo, lahat alam mo, until the cap, everything, the uniform.
Ganun din tayo. Are you a soldier of Christ? Yes. Tanungin mo. Sige nga, kung soldier ka ni Kristo, kawal ka ni Kristo, ano yung pitong parte ng iyong armor of God na ibinigay niya sa'yo? Mula pa hanggang ulo. Ibig sabihin, hindi niyo alam lahat. walang makadala ng libre kong Defense Catholic Tot. Yan. Kaya nga maghahalap tayo maging kawal. Alam natin yung seven parts. If you read Ephesians 6:10, last verse ko na to before we end. 10, kasi wala naman kayong tanong. Ephesians 6:10 to 17 at to 20, it says, wala dito, sandals of the gospel of peace. First. Tapos belt, dito. Belt of truth, katotohanan. Tapos breastplate of righteousness. Tapos, ano pa? Yung helmet of salvation, 4. Then, ano pa? Shield of faith, kalasag. Diba, ng pananampalataya? 5 na. Then, sword of the Spirit, the word of God. 6 na. 7. Prayer. 7 lang yun. And if you are a true soldier of God, you must at least memorize the short form of the Ten Commandments. Don Peter, o sige, sabihin mo ang short form ng Ten Commandments in within 20 seconds. Go! 1 2 Go on! 3 4 5 Anong 5? 5 After sa respect, honor your father and your mother. Hindi. Nagkabaliktad eh. Yan, yung 5th commandment. Now, 6th commandment is thou shalt not commit adultery. Then after the 6th commandment, 7, thou shalt not steal. Oh, then after thou shalt not 7, the 8th is thou shalt not bear false witness against thy neighbor. The 9th is thou shalt not covet thy neighbor's wife. 9 at 6, kasama yan, adultery at saka covet your neighbor's wife. The 10th, thou shalt not covet your neighbor's goods. See, if you're a true soldier of God, even the short form, hindi na nga yung, lalo pa yung long form. Dapat sa soldier of God, you also memorize the long form kasi 10 po, salita lang yan ng Diyos, hindi mo pa ma-memorize. Yun yun ang breastplate of righteousness. Kung hindi mo memorize, meaning, nakakalimutan mo rin yun. So yun yung mga, marami pa tayong pag-usapan, kaya hindi maubos ang oras, magkagabihin tayo. Any more questions? Last ano na lang, 10 minutes kaya almost 6. Wala kayong tanong. Gusto niya ako lang magsalita ng magsalita palagi. Any questions or you can text me later. 0939-364-1723. Put on your number kasi kung may mag-challenge sa inyo, tapos medyo apihin kayo sa debate, call me and we will face them in kahit lang sa bahay-bahay. We'll make it formal. Ako hindi naman ako arte na tao. I am not a convenient or comfort zone apologist. Now, Brad, hindi ako pupuntan dyan kahit hindi subdivision. Brad, may snack ka ba dyan? May coke ba? Hindi ako maghanap ng ganyan. Pero kung magpatigay ka ng pumasahe, mas maganda. Hindi na ako gagamit ng sariling pera. So, we can have a dialogue with them. No? Or maybe I can also coach you and then you have a dialogue with that certain friend. Kasi there are also times when ayaw mo nang yung kaibigan mo mapahiya doon sa, kasi alam mo, mismatch to. Diba? Heavyweight to sa'yo, bago na lang. Pero malakas lang mag-proselytize sa'yo. So ikaw na lang mag-aral muna, tapos kayo mag-dialog. You can also let me coach you through text. But anong magandang talata for this argument? And I will text you. But Jeff, kung wala nang tanong, so we will end this. O sige, Brad, last question. Brad, may tanong kanina. Parang din ito sa important para sa atin. Bakit daw ang ating dasal ay paulit-ulit? Dasal. According to Matthew 6:7, yun ang talata nila, huwag kayong magdasal lang paulit-ulit. Diba? That is common verse among all Protestants attacking the rosary. Sabi, like the pagans too, they babble words which are useless. Walang kabuluhan. Yung Hail Mary, wala pang kabuluhan yun.
kalaki namang kabuluhan nun. Full of grace, the Lord is with you. Yung Our Father, walang kabuluhan. Yung Apostles' Creed, malayo sa tiyan. Malayo sa bituka. First is telling you, do not be like the pagans. And Catholics are not pagans. So it does not apply to us. It is the pagans bubbling and the hypocritical Pharisees which Christ criticizes, not the Catholic Church. Why? Because Christ Himself says, give us this day our daily bread. Bukas ba, hindi mo na yan ipapanalangin ang Our Lord's Prayer na yan? Every day, give us this day. Tapos bukas, wala nang give us this day. Kahapon lang pala ka bibigyan ng pagkain. Ngayon, hindi ka nabibigyan kasi hindi ka na maghihingi. Paulit-ulit yan. Sige ba? Kung susundin natin ang logic ni Soriano, impertinente. Impertinent. Why? Because in the Old Testament, it is already affirmed yung mga rebulto ng templo ng Diyos. It's still affirmed by St. Paul in Hebrews 9:5. And in the Greek, liturgos, tapos idolon, it's latria, latrion, liturgos, latrion, service, and worship, gamit yung Cherubim in Hebrews 9:5, which symbolizes, according to the Good News Bible, the glorious presence of God. Ayan. Nandyan pala. Nag-symbolize pala ng glorious presence of God. Sinabi ng apostol na wala ng imahe ng mga, walang rebulto ang mga cherubim. Wala. Ang dapat i-prove nila, sinabi ng apostol, na bawal yung nandito sa Biblia ng mga rebulto. Saan yun? Na ipasira na yung mga cherubim. Yung sa Ezekiel 41:17-21 na mukha ng tao sa templo ng Diyos, malarawan, inukit, nawala na yun. Saan yun? Kasi nandiyan lang letra po letra sa Biblia. They have to prove na tinanggal na yan. So turn the tables with them. They have to prove it because we have the letter of the Bible. Kung sasakyan natin yan na saan ang isang apostol nag-utos na gumawa ng larawan, hindi na kailangan kasi may inutos sa Old Testament. Paulit-ulit na utos. Ano, sa kanila ang Diyos pa nga, nautos na, ulitin din. The same thing din, rebulto din ang kerubin, ang anghel. Nautos na nga, tapos sasabihin pa, ngayon tayo, New Testament, gagawa naman ulit tayo ng rebulto ng kerubin. Nagawa na nga. Sasabihin na lang ni Kristo, carry over ang rebulto ng kerubin. Kasi it means the glorious presence of God, Hebrews 9:5 in verse 6, liturgos, latrio, used in worship. Gamit naman talaga sa pagsamba. Magandang balita, Biblia, Hebreo 9:21. Itong mga bagay na ito na sa lupain ay ginagamit lahat sa pagsamba. Ayun. Yun ang Katoliko. Tibulto, ginamit sa pagsamba. Pero Carlo. Ang sagot natin, it is a later tradition, true. But it is not contrary to what is written in the Bible because for a fact, the prayer is there by the letter. E bakit kayong mga Protestante, wala kayong Hail Mary full of grace? E palata ka ng Biblia. That is a word of praise from the Holy Spirit to the Mama Mary. All generations shall call me blessed. Anong henerasyon ka? Sa Diablo. Na kumalaban sa henerasyon o sa binhi ni Kristo. Luke 1:48, Mary says in prophecy, all generations shall call me blessed. Paano natin sa sasabihan na blessed? Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Why? Because these words in the Bible are the words of the Holy Spirit. Romans 8:23 and below, the Holy Spirit aids us in prayer because we do not know how to pray. Tayo kung sa ating tao, makatao lang na kapasidad, in our own ability, we cannot say the right words to God. But the Holy Spirit intercedes for us. Ano yun? With prayers of longing, crying, even crying, loudly to God. Ano yun? Mga words yan sa Bible. Holy Spirit yan, yung Hail Mary, Holy Mary, Glory Be. Wala yan sa ibang reliyon. Sa atin lang. Sabihin natin, those are the words of the Holy Spirit interceding for us. We use it, the words of the Holy Spirit. That Mama Mary intercedes for us, the saints, to God the Father. Di ba? Talata Roma 8. 18 ang nandito pa. But
Sa Seventh Adventist, mabilis na. Revelations? Ah, okay. Huwag na lang, alam na natin yan what. Yung Babylonia refers to the Catholic Church? No. It refers to pagan Rome. May mga maraming Bible na may commentary dyan. It refers to pagan Rome. Even the Christian Community Bible, may nakita kong green dyan. Sabi, it refers to pagan Rome. It is not the Catholic Church. May addition ako, Brad. It does not refer even to the capital of the Catholic Church. Why? Because the capital of the Catholic Church is on top of Mons Vaticanus. The Vatican is outside the walls of the city of Rome. Amen. So geographically, cannot be fitted to fulfill such a description. Yes. Outside of the Vatican City. Yes, yung Capitoline Hill, lahat, etc. Yes. Seven Hills. Good point. Booking sila. Hindi pala nila alam yung... Brother Alvin, maki-add din ako. I think yung idea na yan nanggaling sa mga kapatid yata nating SDA. Yes. And ang pinagbasihan nila dyan is isang writing ng isang Protestant. Yes. Unfortunately sa kanila, yung nagsulat nun, sinabi mismo ang fictional. Yes, fictional. Mismo yung sinasabi nyo. Hindi, totoo. So yung mismo, no? I think it ratio dyan sa... Kung di ako nagkakamali sa Splendor yata may nag-post nun, yung mismong author ang nagsabi na kahit sa ang historical book, hindi niyo may makita. Yes, ukutin mo lahat. Kasi parang myth. I mean, if you will read Edith Hamilton mythology, you don't know if it is true or not, pero it's mythology. Yes. Diba? So it's a connecting story from Homer, from different author ng Greek time. So, ano yun? Babylon. Katang-isip lang ng tao. Yes. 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 We can answer it simply with Brad. Amen. Ganda, good point. Amen. We take that good point. Sige Brad, Carlo. Anong verse yung mga peking Hudyo sa Revelations? Mga peking Hudyo na wag na mag-Hudyo-Hudyo kasi ano, kabilang sila sa sinagoga ni Satanas. Oh, marami. Revelations, Apocalypse, chapter 2. Sinagoga ni Satanas. Babasahin natin dito. Dalawang talata yun, Brad Carlo. Oh. 2. Read whole of chapter 2. Nakalimutan ko tuloy sa chapter 2 yun. Oh, verse 23 or 24. It's not in chapter 3 in Revelations. Chapter 3 verse 9. Narito ibinigay ko sa sinagoga ni Satanas ang mga nagsasabing sila yung mga Hudyo at sila hindi kundi nangagbulabulaan. Ayan. Apocalypse 3:9. The long version 9. 9 below is Apocalypse 2:9. Another verse is Revelation 2:9. Nalalaman ko ang iyong kapighatian at iyong kadukhaan na dapat ikaw ang mayaman at ang pamumusong ng mga nagsasabing sila'y mga Hudyo at hindi sila gayon kundi isang sinagoga ni Satanas. Revelation 2:9 and 3:9, two verses yun. John 8:44. Son of your father. Yung favorite verse. Brad, sige. Last question na lang, kay time na. Seventh Adventist pa rin. Po, yung pagsasamba po kasi nila, buong araw po ng Sabado. Samantalang sa Katoliko, Linggo. Isang oras lang po sa isang araw na dapat po isang... Simula po paglubog ng araw sa ano hanggang pag ano po
the whole day daw po yung sabi niya. Hindi whole day yung banal na hapunan, hindi whole day yun, isang oras lang yun. Well, hindi na mapapago si Kristo sa cross kung whole day yun. Ano ba naman kaya sa po, nag-post ako sa nag-post ako sa Facebook na hindi pwedeng hapon kasi pag buong hapon, hindi yun hapunan. Hindi meeting hapunan. Yun, assembly yun. Kaya nga, hindi na, it's in memory of the banal na hapunan. It's only 1 hour kasi doon nga, they will go to Gethsemane and then all the way from Gethsemane, he will be crucified. O, diba? Judged by the Sanhedrin. Kung buong araw yun, wala na, iba na pala yun. Ibig sabihin, hindi pala totoo talaga yung banal na hapunan nila. It's fake. Roger. Add ko lang bro, no? Kasi yung sinasabi ni Brother Alvin na banal na hapunan, talaga naman, eh, siguro mga obis na tayo kung isang buong araw yung hapunan. Pero theologically, yung sinasabing pagsamba everyday. Yan! Every day of your life. Read Romans 1:9. Kahit yung pag-aaral ng Ebanghelyo, pagtuturo mo, it's an uri ng pagsamba. Sige, basahin yung talata sa Biblia. You have a Bible. Sige, brad, try to read it. Roma 1:9, sabi ni Pablo Apostol. Magandang balita, Biblia yan. Roma 1:9. Romans chapter 1, verse 9. Lagi ko kayong idinadalangin at ito'y alam ng Diyos na pinaglilingkuran ko ng buong puso at aking sa aking pangangaral ng mabuting balita tungkol sa kanyang anak. Sa pamamagitan ng ating pangangaral ng Ebanghelyo. Kaya mag-aral ka lang ng manual, you're already worshiping God. Sige, Peter. Naman ng mga hindi pa nakakaalam. Sinasabi po na ang limbo po ay opinion lamang ng mga teologo o mga dalubhasa. Ngayon po ang tanong, kung wala pong limbo, kung hindi po sa official na doktrina ng Simbahang Katolika, saan po napupunta ang mga kaluluwa ng mga sanggol na hindi na bautismo? Good question. Nandiyan sa Catechism of the Catholic Church, yeah, still hope for salvation. Hindi sinabi limbo, binago na yung term, yun ang theological, because limbo is a doctrine. It comes out from speculative theology. So meaning, speculative theology, it can change. Hindi naman dogma yun. So only dogmas don't change, and doctrines of the Catholic Church don't change. Pero yung speculative theology, kaya yung sa Catechism of the Catholic Church, is good to be had by Catholic faithful because it is covered by the ordinary magisterium infallibility of the Church. That infants who die without baptism could have the hope of salvation. Verse Matthew 19:14. For these little children is the kingdom of heaven. So may limbo ba dyan? Wala naman. Jeff. Addition lang. Sige, Jeff. Tinanong ko rin yan sa prof ko sa theology eh. Sabi niya, wag daw nating limitahan ang kapangyarihan ng pagmamahal ng Diyos. Yes, to save. Kaya sinasabi nga ng nung prof ko lang, no, based sa kanya, I'm not saying this is the official teaching of the church, pero sinasabi niya, bakit daw ang Catholic Church, ang pinoproclaim natin yung mga Katolikong nasa langit. Pero wala naman tayo sinabing, well, siguro may tinatakan tayong Antichrist before, pero wala tayong sinasabi na nasa impyerno. Because the love of God daw is ano. Brad Carlo. Pero sir, di ba, wala namang sinabi yung simbahan na walang limbo. Wala namang direct. Good point. Walang sinabi. At saka hindi naman natin sinasabi, hindi naman sinabi ng simbahan na wala talagang limbo. Walang definition. Kaya, no limbo. Kasi napapansin ko kasi, kapag sa mga forums, sinasabi nila na binawi ng simbahan yun kasi hindi naman yun hindi naman siya... It's not an article of faith. Hindi siya article ng faith natin. Pero hindi naman yun eh. Hindi naman yun yung ano, hindi naman talaga siya binawi. Yes. May ano din ako, Brad. Kasi ang word na hell? Hell ba yun? Yes. Latin? Is coming from the pen of Alighieri Dante. Divina Commedia, I think. Divina Commedia. Doon niya inano niya yung levels of hell, kung ano-ano yung ano. Pero hindi yun ang doktrina ng simbahan. Tama ba ako, Brad? Tama.
hindi yon yung doktrina ng simbahan because Dante is not a church, is a, he's not a churchman. Yes, he's not a churchman. Oh, and even if he is popular, he was very popular at that time because he's a writer. Playwright din siya. And then he was very popular siya kaya naging parang na-imbibe din ng mga popular din yung concept of limbo. Oh, yung concept of limbo. Pero hindi yun yung doktrina ng simbahan. Kung ano yung levels of hell. Oo. Level, yun ay nanggaling lang sa kanyang katangisipan siguro. Pero meron sa pagkakaalam ko, mayroong concept of Gehenna sa Old Testament. Gehenna, oh yes. Gehenna sa Old Testament. Oh, eternal yun, fire. Oo, yun yung eternal fire. Yun yung pwede nating close association of hell. Yes. Oo. Eternal punishment of eternal fire. Yes, amen. Good point, but thank you. Siya nga pala, may work kayo to do. You go to the parish priest and try to offer our CFD organization na mag-establish tayo. Para madali tayo, I will go around the parishes to do this seminar. Okay, marami namang araw, I can jump from a parish to another parish another day. Hindi pa natin naubos to. You can schedule me, Jeff, anytime this weekend. We will continue here. Tell Father Dominga, Father, we did not finish. We want to, habang nag-aaral kami dito, we memorize these topics one by one and we read this manual. We also want to hear from Brother Alvin to lecture us, to let us gain more knowledge about this manual and our Catholic faith. So, just text me and I'll come here. Kahit sa inyo, Dong Peter, sa inyo din, lahat kayo in your parish. Question? Answer? Any more concern? Brad, meron na akong na-realize. Kasi, di ba sabi ko, yung Vatican City ay nasa labas ng wall? Yes. Pakicheck po kung ano, pakicheck din. Kasi, dalawa po ang capital. Ah, hindi. Labas ng wall, pinaka-ano na yun. Appian Way na yun eh. Pero hindi ko alam kung ang Mons Lateranus, ang Lateran Hill, kung nasa loob ng wall. Bakit? Why did I mention Lateran Hill? Kasi yung Basilica of St. John Lateran, yun ang capital building na ang katedral ng Santo Papa na head natin. Now, bakit, brother, bakit St. Peter palagi? Kasi ang St. Peter, yun yung pinaka-spacious. Pinaka-malaki. Mas malaki siya kaysa St. John Lateran at pag maraming tao, kasya doon sa St. Peter. Sa square nga lang din. Ayan, ngayon, alam na natin. Mas malaki pala yung St. Peter, opo. Kaya yun ang St. Peter. Opo. Ngayon, pakiano lang din, kasi yun yung nakalimutan kong i-research for a fact, kung nasa loob ba ang Lateran Hill, nasa loob ba o nasa labas. Pero for sure, ang Vatican Hill nasa labas. Ang Lateran Hill ang hindi ko alam. Pero for sure din, pag wala naman siya, pag nasa labas siya o pag nasa loob siya, close sa wall. Nasa river. Oh, yun lang. Oh. Tapos yung may ano din kanina, Brad, na yung concerning sa worship. Sana din maliwanag din sa atin na ang Katoliko, ang ating paniniwala ay hindi lang siya sa isang oras lang at ang ating relihiyon ay hindi ito label, kundi it's a way of life. Yes. Yung pag-worship of God, we can worship of God, we can glorify Him in each and our every action. So, hindi lang siya ano ng isang... We just gather together in a place to worship God as a community. Tama ba ko, Brad? Tama. Matthew 6:6, sabi ni Kristo, go to your room, lock the door, and pray to the Father. When you pray in secret, the Father will reward you in heaven who sees you. Ayan. Diba pwede rin tayo magdasal dun sa silid natin? Jeff? Any more concerns? Okay. Sige. Ako na ang magdadeka. Natin si Brother Alvin. Sorry ulit. Pangising. Again, thank you very much, Brother Alvin. We only covered two topics. Okay, so I think we will talk about this
no, if you will set another, kasi po, for example, kasi ako, no, I usually travel, no, minsan nasa Lipa ako, minsan nasa Ortigas ako, no, so, is ako po si Pablo, minsan nasa Roma, nasa Corinto, nasa Thessalonica, pa si Pablo po ako. Napakalaki pong tulong nung binigay sa atin, even that's two topics, pero mukhang napakaganda talaga ng pagkaka-align ng topic. Bakit? Yung two major topic, I think yun yung pinaka-foundation. Diba? Oo, diba? So, from there, makikita na natin na talagang we can really answer, no, dun sa ating pananampalataya. Okay, konting announcement po. Sabi ko kanina, kung tutuusin, we have already, no, three parochial chapters in Cavite. That is Cavite City, St. Peter. We have Christ the King. Christ the King, tama ba? Silang. Silang is matagal na. No, matagal na. Matagal na po, no? Okay. I would like to suggest to the body that we really study the manual. Okay. Sabi ko nga kanina, as much as possible, I don't post sa Facebook kapag hindi pa ako handa. I don't. Never niyo ako nakita. No, isang beses lang. At ano lang yon? Hindi nila ako sumagot. Ano dyan? Okay. We need to study the manual. We need to read the Bible every day. Actually, sa Handbook of Indulgence, nakalagay po dun, if you will read 30 minutes per day, na? Reading the Holy Scripture. Nakalagay po yun. Ang suggestion ko po doon sa mga, I mean, the requirement kanina for a parochial chapter is 7 members. Ano mangyayari sa mga, ano, kagaya kong 16 years old? Na, hindi pa ako pwede, no? I would like to also propose that we will have what we call novus member. I think last meeting, I already discussed that. When you say novus member, they are those people who not yet attended the Basic Apologetic Seminar / those who don't meet the requirement ng age. Bishop Kumbon, na ganyan, kahit 7 taon yan, hindi natin isasali yan, di ba? Kasi requirement kanina, sabi nga ni Brother Ramon, Catholic. Roman, ha? Baka naman may loso po dyan. Orthodox Catholic ako, ah. Russian Catholic ako. Okay. Yung mga hindi pa po nakakapito, for example, Bacoor, I think there are parishes na hindi pa nakakabuo ng 7. Sabi ni Brother Alvin, we need to propose that to our parish priest. Huwag po kayong matakot. Na? Huwag po kayong matakot. Ang number one na kasi lang dyan is manual. Oh. Oh, kasi ang tanong agad nila is, in line with the Catholic doctrine ba ang gagawin nyo? So I think the manual can answer that. Together with the Constitution and Bylaws, oh, mamimigay ako noon, no? Pero hindi pa ngayon kasi pa tayong photocopy machine dito. Okay? So you propose that to your... Pero wag kang maging ano. Sabi nga kanina, I think si Brother Alvin ba or si Brother Ramon nagsabing, si Superman nga, hindi kaya mag-isa kaya may Justice League. O, diba? Kailangan niya si Green Lantern, si Batman. Okay. Maghanap na po kami, nagsimula kami, medyo, hindi ko masabing illegal, kasi kami nila Brother RJ, we started as a parang discussion group lang every week. Nandun lang kami sa paanan ng hagdanan ng isang parish. Ganun kami nagsimula. And later on, as we move forward, dumami kami, we propose to the priest, we are rejected, pero we still move on. Okay? Bakit po kailangan? Because marami po kasi akong naririnig na sa Manila, maraming CFD, pero by themselves. Sabi nga ni Father Abe kanina, yung fascists, no? That's the principle of the fascists, eh. Yung testing mo, isang pirasong waling balisting-ting, mabilis mo mapuputol. Pero kapag pinagsama-sama mo, no? Daw kinuha ni Benito Mussolini yung fascism. Kaya yung tatak ni Benito Mussolini, yung palakol na may magkakarat na magkakadikit at sa fascism. Fascists, ang tawag nila. We cannot do that by our own. And for those people, I'm not saying na merong ganun, for those people na who attended this seminar, for the sake that they will be branded as CFD and they will get a manual, hindi po yun yung purpose natin. No, sabi nga, kailangan i-share natin. Sorry, medyo anatomy. If you eat, kailangan mo ilabas. Correct? So, ang next challenge po sa atin is that we build the core group. Sabi po sa amin ni Father Medina, our spiritual director, no, if ever, napaka-supportive ni Father.
No? After the seminar, every week we will sit, we will talk about the manual, guided by a priest. Ganun po kami kaseryoso. Ganun po kami kaseryoso dito sa CFD, sa Catholic Faith Defenders. Okay? So, number one step, huwag tayong maging lone ranger. Okay? Build the core group. Offer that to your parish priest. No? Expect nothing, assume little, but hope in God. Okay? Yan yung pinaka-importante. Ah, kasi baka masaktan kasi noong una, hindi kami makatulog ni Brother RJ. Brother RJ, na-recheck tayo, paano gagawin natin? Tapos na ba ito? Tapos na ba yung karir natin? No. Okay? So, we build the core group. We coordinate. We need to coordinate. Call this dictatorship. Call this fascism. Pero, remember, we are in the early stage of a flower na nagsisimulang mag-boom at blossom, and anytime. Anytime, pwedeng mabilis masira siya. That's why, please, let's listen to our spiritual director. You listen to presbyteros, to elders. The ibig sabihin, we listen to the officers. Okay? So, nabasa ko sa manual, we have the Vice President for Internal Affairs, and ang kanyang role is the Conciliation Committee. No? And then, ngayon pa lang, I will propose to the VP Internal to make a code of discipline for CFD. Kalasag. Why? E, may tendency baka mamaya kung ano-ano na sinasabi mo. We need discipline. We need that. No? Up to such time, no? Ready na tayo. No? Ako, I don't believe that I'm 100% ready. Every week, nagpe-present po kami. No? Kaya tuwan-tuwa ako pag pinipresent yung four marks of the church at saka yung Pope. Kasi nung sinasabi ni Brother Ramon, dapat meron kayong kumbaga parang major, no? Siguro, on my level, I think my favorite topic is the four marks of the true church at saka Pope. Connected siya, no? So, last week, we presented that. Si Brother RJ, before, nag-share siya about images. No? So, tayo, alamin natin yan. Okay? I will always inform you through the officers. No? Taas ng bill ko sa load. Mag hindi kayo globe. Okay lang naman yon. Pero sabihin, let's do the proper protocol. I don't want to go straight to the members. No, I am a consultant for business. Kaya po, yung aking kaalaman doon, i-a-apply ko yon sa CFD Kalasag. No, that's the code of discipline. That's organizational development. Kailangan po natin gawin yan. Okay? So, Bacoor, we have Mark Louis, Peter, and Elwick. Yan, mga Imus. Punta naman. Wala pa naman bishop. Ang bishop mo yun. Okay lang yan. So, let's propose this to the parish priest. Huwag tayo matakot. This is recommended by Archbishop Palma, the president of the CBCP. Before endorsed by Archbishop or Cardinal Bidan. No? They also include in the letter, nabasa ko yun, that the CFD is recognized by the late, Blessed Pope John Paul II. Diba? So, wag po tayong matakot. Kasi nung una, yun, reject tayo, no? Tinanong kasi ako nung kausap ko na, are you under the hierarchy of the church? Medyo dumugo yung ilong ko. Are you under the... Father Abe, under pa tayo ng hierarchy. Pinadala ko yung letter. Ayun, no? So, yun lang po. We need the core group. We need the core group. Okay? So, if you trust me on a temporary leadership, no, situation right now, because if we will complete the 7 at least 18 years old in each parish, I will call again for another formal election. Para fair tayo, baka sabihin ng iba, nag-chickboy lang kayo, ikaw na ang presidente. Oh, di ba? No, so again, the rule, 7, okay, 7, and each parish can send 5 to 15 to form the diocesan chapter.
And from the 5 to 15 delegate, they themselves will vote who will be the diocesan officers. Hindi tayo matakaw sa kapangyarihan dito. Malaking trabaho yan, kung tutuusin, di ba? Pero if you trust me, if you trust somebody with a certain responsibility, then sa makakaya namin, gagawin namin yan. Okay? To conclude the evening, Brother Alvin, thank you very much. Itetext ko po talaga kayo. No? Palakpakan po ulit natin si Brother Alvin. Alam niyo, simple lang to eh. The mere fact that you traveled from Cebu, not to Manila, from Cebu to Cavite City, that's a big thing. So this is a, sabi ko, historical moment. This is a historical moment. Masamang magyabang, pero